at 680 watts Inco impact drill. Testing. Tapos hammer. Ito. Tapos reverse. Saka variable speed. Ano mo sa hammer din? Ganun din yung ito na. Ito hammer. Gagastos yung kamay ko. Tapos pag walang hammer, ikot. Okay na ba? Video. Yan. May guide din, tsaka handle, tapos yung susi niya. Asa na yung susi niya? Ah, ito pala. Oops, wait lang. Ang warranty niyan, Day? 6 months service warranty, 3 months yung armature.